Mao pay nga aga mga kabugtuan ko dinagdag Kristo. Halaba ito diskurso ni San Juan mahitungod itong tinapay at kinabuhi. Halaba kay ipirahi at chapters sa hanggang yan na pirada ka simana permita itong ebanghelyo mahitungod itong pag-explain ni Jesus nga iya ang tinapay at kinabuhi. Pero kung pupulawan nato at panahon nga nag-i-explain ni Jesus, dili makausa nga damo ang mga tao ang napakingana. Paunan mo ang iyang pagpakaon, ang iyang kalugaringon nga unon. Nga paano ang iyang pagpainom, ang iyang kalugaringon nga dugo. Dili liwat makausa nga katapos pagkawarat ni Jesus sa mga syakan ng mga Kristiyano, usahan pinaka-first accusations kadahan mga Christians, at early Christians, nga mga cannibals at mga Kristiyano, nakaon kuno hinunon intaw, nga nainom hindugo intaw. Sa cannibalism was one of the first accusations nga dili makausa nga ang una nga panahon at siyahan nga mga Kristiyano nang mimisa nga napatuhin mga catacombs. Itong catacombs at iton nga underground na sementeryo. Nga nila ginagamit na altar, amo at mga nitso, mga nilungan. Sa amo liwat ini ang practice na hanggang yan na ibubuhan itong padi. Sa magtigang itong misa, nakaroon itong padi, itong altar. Nga katapusan, nakaroon na liwat itong padi, itong altar. Kaya nung panahon, ang mga nilungan, darakay mga nilungan hinkanan mga santos, hinakaroon. Nga yan na itong practice, itong altar, itubo na nga relic in santo. Nga amo itong hinakaroon. So, practice ini ang una pa, ang kadaan pa ng mga Kristiyano. Kay serito pa, ang Eucharistia, ginsa sa ulo ng mga catacombs, paubos, pa-underground ng mga sementeryo. Kay nahadlok ang mga Kristiyano, kay ginpapatay ng hira. Serito pa, kay accused hira, cannibalism, nakaon inkarne, hintaw, nga nainom, dugo, hintaw. Sa pinapatay at mga syahan ng Kristiyano. Hinkamapuri nga ni Saint Justin the Martyr naghimo hingay apologetical nga mga treatises. Kapag depensa ang mga syahan ng Kristiyano nga ang ginbubuhat diri pagkaon hinpunon o pag-inom hindugo, kundi ang ginbubuhat ang mga syahan ng Kristiyano was the Eucharist. Sabit, hinkamapuri ang pag-explain. Kay amo ini itong pulong itong santos na ebanghelyo niya nakaadlaw. Ni Jesus, sige ang iya pag-explain nga hiya ang pinapay ng kinabuhi nga waray kaiintindihin ng mga tao. Imagine, masiri ka, nakauna itong among unod, nga inuma itong among dugo. Purely, that's cannibalism para ang mga namamani ng mga Romano. Salit, mga kabugtuhan ko din ang Kristo, the discourse on the bread of life is actually the discourse on the Eucharist. Itong santos na Eucharistia, itong importansya, itong Eucharistia. Hanad na ba yung mga adlaw, in-lift ang pagsalimuno ng mga religious gatherings. Why? Kay sinirin dito ang lift ang gobyerno nga it-isip as essential. Parte iya nga importante nga butang di na itong kinabuhi labi na kay majority na ang mga Katoliko. But then again, na-lift na naman nga ginbawal na naman niya. Pareho sugat kitanghan una ng mga Kristiyano na hadlok na pagsimba
nagtatago nga dili kitaon kay himbabawan, bangin madako. The same experience kung gaano ba ka-importante itong Eucharistia. Is it seen as then essential? Kinikita ba nato niya as vital? Di na ito atong kinabuhi. Kay dako kaayan, bisan na una pa nga mga Kristiyano, itong pag-explain kung ano ba itong Eucharistia. Imagine nila ka panahon, ito nakaramat itong komunyon, aadang itong mga grade 4. How would you explain nga na itong kabataan na itong kinakaramat na tinapay ng dito is the body and blood of Christ? You know, there is a very good example na ginuhat ni Archbishop Pablo David. Hindi niya experience nga hindi niya first communicants, mga first communion. Papaano niya din-explain? Siniring niya. Siya man, aniya gipakiatan ng mga nanay nga nakada, kaupod ang kabataan. Siniring niya nga ang mga nanay. Naka-experience na ba kamo usa ka adlaw nga kundi nagtrabaho ka, nagluto ka, nga imo itong ginmulasan nga imo niluto. Tapos pagkita ang imo mga anak, sige rin ano in nga klase nga luto? Ano in niya klase ng pagkaon? Pareho in nandidiri. Nag-experience na ba kamo ito? Nga pareho in nandidiri itong makaon na imo ginluto. Yan sinirin niya, ngada naman ang mga kabataan. That was the first question niya ng mga kagala. Sinirin niya ngada ang kabataan. Maarap ka mo, ang experience na niyo nanay, na niyo mga kaganak, nga nagtrabaho, nang pinanulas iya, ginbalas iya, pag-andang ng pagkaon para kain. Nga hindi na pagkaon came from the blood, the sweat, and the tears of your parents. Ikang kanirang mga butlaw, ikang kanirang mga trabaho. And then masiring ka mo, ano din ang klase ng pagkaon? The sacrifice poured out by the parents, nga dahil paghimula, paglaga, base na makakaon itong niya mga anak, nga madidisgas, magdidiri itong mga kabataan, is already an insult nga dahil itong heroy. Sanit ang hiniliwan ang experience na sa rin ni Archbishop Pablo David, ang experience ang mga Israelitas. Pagkakuha kaira dito nga Egipto, sa kung 40 years na disyerto, nagreklamo hirap ang Diyos. Kaya ira din ikinaon mana. Ang mana, pagkaon niya nga waray rasa. Yang kamaina, nagre-reklamo ang mga Israelitas. Gabay na lang kami nakatuwa Egipto. Mga urikon, pero maupay ang among pagkaon. Dindara mo kami din niya disyerto para magkinaon ng hikmana. Kamaina ka panahon. Pero nilakas siya waray nanam, waray rasa, hindi ka pagkaon. It was an insult nga ang Diyos. Kaya ang Diyos nag-provide nga ang reaction na niya mga pinili ng mga tao was disgust. Nagdidiri ng hirap na susumpan. And same is true in the Eucharist. Handang na ba'y ka mga adlaw, kada adlaw nakakasimba, kada Domingo nakakasimba kita. But what was our life during that time? There is a whole different life before and after communion. Pero ang naagsuhan ng pagkarapat ang santos na Eucharistia, hantunod ni Jesus, was there a conversion at all? Sugad kan San Pablo dinahansyahan ng pagbasa. Nagbago talaga ang atong kinabuhi. And then eventually, gitkagal ang santos na misa. And then we have been longing
is the body of Christ. Tama, nasirit kita makarawat ako ng komunyon. But remember, it is not something magical. Kung marawat ka ng komunyon, nababago itong iyong kinabuhi. Katapos ng pagkarawat ng komunyon, you are immune itong mga tukso, itong mga temptations. That is not the case. Kay kinalabuhi itong ayat kung nakarawat nitong lawas ni Kristo. Because every day you are challenged to remain in that body of Christ that you receive. Kay kanakan na ako, pag-uulit di kami ng Santos na misa, umulit ka nga tumay balay, kumita ka nga may kalat, mag-iisog ka, di pangalit natutunaw itong lawas ni Kristo ito ni Mubaba. Manumusak ka at tumikon ibang mga tao, manilibak ka, uy aatoy kuhan si Nipa, nakasikpa na liwat, parang kakunino niya sabi, nasa nini, and so on and so forth. Di rin pangalit natutunaw ang lawas ni Kristo ni Mubaba. You are already deconsecrating the body of Christ. Salit halaba itong diskurso ni Jesus, mahimungod itong bread of life. Because it's very essential and vital. The challenge is not really much on receiving the communion. It's remaining in and with the Lord after communion. Salit mga kabugtuan ko nila kay Kristo, yan ang mga panahon, nagkanakan na ato, aadala itong kalugalingon ng mga panimalay. Yan dili na itong iba nakakasiman, na binayong mga senior citizens, mga minors. Let this be a challenge. Ngayon atong dagsa ng panimalay, himuot ang domestic church. Because that was what the early Christians were doing. Ibalik na itong Eucharistia na itong panimalay. Bring the Eucharist that you received here in your own homes. And then, help your own families. Buligi ito niyong kalugaringon ng pamilya that you would be sanctified. Pinaangin ni na santos ng misa. Ngan ito pa ba, itong diupay na mabuling na ato, kundi ito natin kinsa sa imuro, na santos yanak na adlaw, Insignio San Jose. Because di sa kundi usang mapanday, ang iyang kalugaringon na trabaho nakadada ay iyang panimalay, he was helping the child Jesus, the Santo Niño, and the Virgin Mary, na magpabilin niya sanctified ang iyang kalugaringon na panimalay. It's no diri makaurusa, it's no wonder nga in the Gospel si San Jose tinatawag na matalong na tao because he was sanctifying his own home. Nakada ay ang kalugaringon na panimalay ang unod nga akong kinakaraw. Sa yung kuligan liwat dato, ito natutag sa kabalay nga maging sanctified, nga maging baraan basi sugat nitong santos na Eucharistia, magpabilin liwat ni Jesus, di dahil atong tansa ang mga balay. Halayan pagkatugna. Igtugan ka ang atong pagko, natuwa ko, makagaramot ang nananan, magbuhat ng langit pagkatugna. Inay sa pagkos na matay na hindi ko, itusan ng mga impyerno, ay katulugan at magbuhil natin ang mga pinatay. Si makalangit na likod na tuwag Diyos sa may, makakalamot na nananan. Di ka dito makalilipat, may pagkukupong at mabuting ang mga pinatay. Natuwa ang Diyos Espiritu Santo, may Santa Iglesia Catholic, na may pagkalambitan ng mga santos, may pamamalaan ng mga sana, may pagkabuting ng mga tawas.
Ginoo pamatiha ang imong bungtod. Tungod ang simbahan ang bugos nga kalibutan, nga padayon nga magpadinasigon niya ang pagtuo, pagkamatano o pagkamatinuman, mag-ampo itahan Ginoo. Tungod ang niya tanan nga nagdudumara ka ng tunasod ng mga kabunduhan, nga katagan nila hindamrang o puso, pagtuhan na nila mga katungdanan para kanmunupyo, mag-ampo itahan Ginoo. Tungod nato mga nagtatrabaho, ang magkadulbidahin kadati, para ang kaubayan ng pamilya o katiliban, nga kanunay kaya mahinutuman ang kamahupay ng Diyos, nga naniya pagpaura at magpinupuon, mag-ampo itahan Ginoo. Tungod na natong kabunduan na binaya na hinikinamuhi, nga makapot nira Ginoo ngarang kadayon nga pagpamuhay, ug kahigpitan man kaubayan, mag-ampo itahan Ginoo. Tungod na atong niya tanan, kadayuday magtubok kita, dinapagkilala sa Dios, gan pagtuman na niya kaburuton, mag-ampo itahan Ginoo. Hindi atong diwan ipadagat sa Dios ang atong taksa nga mga intensyon. Amay na manuluihon pamatian